Hello mga sukes For today's video, tara! Gawin natin tong fairy cake! Let's go! Mag-assemble na tayo ng cake! Ito ay ubi moist flavor and ang filling nito ay white chocolate ganache. Sa so, white chocolate ganache, ang gamit kong chocolate ay Burials. Ito yung naisip kong ipang cover kasi nga ubi flavor siya. So parang hindi naman appropriate yung dark chocolate ganache, ba? Diba? Ang request kasi ni client, any flavor daw, basta wag lang chocolate. So, pinapili ko siya kung vanilla or ube yung gusto niya. So, pinili niya yung ube. Ang ratio ng covering ko ng ganache ay 4 is to 1. 100 kg ng white chocolate and one pack ng all-purpose cream. So habang ginagawa ko tong cake at pinapakinis ko, magsagot tayo ng mga questions sa mga previous videos ko, yung mga comments ng ibang baker ata or basta may mga questions sila. So para may mapag-usapan tayo at hindi kayo maboring kasi medyo mahaba-haba itong video ko na to, simula natin dito sa question ni Miss Princess paano daw hindi mahuhulog ang fondant sa icing. So, para po hindi nag-slide yung mga fondant details nyo sa icing, dapat yung fondant nyo ay medyo manipis lang. Huwag masyadong makapal kasi mabigat siya. So ang tendency talaga, huhula siya pababa. And mas okay din kung medyo dry na yung details na ilalagay nyo sa icing para magaan na talaga siya. Gawin nyo siya ahead of time para yung fondant nyo ay nakaset na. Second question naman galing kay Miss Lou. Pag fondant po ba ay doble ang price kesa sa soft icing? Very yes po ang sagot. Dahil bukod sa matagal gawin ang fondant, mahal din ang ingredients and time consuming talaga siya. Lalo kapag maraming details, yung mga toppers ihuhulma mo pa, lalo kapag mga animal or human figure talagang mahirap siyang gawin. Kain talaga siya ng maraming oras. So syempre yung talent din kasama dyan And hindi lahat ng baker ay marunong humulma I mean yung maggawa-gawa ng mga human figures, mga ganon So ayun, malaki talaga ang difference ng icing cake sa fondant cake Third question na tayo, kay Sir Charles naman galing Ma'am, ilang kilo po ba ang fondant sa 8x5? So, ibig sabihin niya dito, ilan daw ang magagamit na, ilang kilo daw magagamit na fondant kung ang cake ay 8x5? So, ako kasi, ang ginagamit ko lang talagang fondant kapag 8x4 or 8x5, nasa 700 to 800 grams lang. Yan yung mininid ko. Tapos, may sobra pa yon. Pwede nyo na yung gamitin pang details or pwede nyo ihulma as figure. Hindi nyo mauubos ang isang kilo sa isang 8x4 or 8x5 na cake. Lalo kung manipis lang naman kayo maglagay. So, balik tayo dito sa cake oras na para magpinta. Kailangan natin dito ng Chef Master at Piotraco gel color at itong jean. Magsha-shot puno tayo guys. Charing <laughs> lang. Kailangan natin yung jean para pang dissolve sa gel color. Para hindi magmukhang masyadong basa yung ating paint. So magda-dry out siya sa tulong ng jean. Kung nakita nyo dito, nag-mix ako ng yellow and green na Piotraco gel. Kailangan kong i-achieve yung yellow green muna na parang damo-damo. So papakita ko muna sa inyo yung peg ng cake na gagawin natin. Ito yung sined ni client. Pero ang gagawin natin ay yung bottom tier lang which is yung 8x4. Nagpaint muna ako ng yellow green dyan. Palibot sa cake then mamaya naman yung gagamitin natin mas darker na color green. So habang tayo ay nagpipentura dyan, ishout out muna natin to si Miss Minilfa Baloro. Hi ma'am! Shout out sa'yo. Taray may pa shoutout. <laughs> Pero seryoso, maraming salamat po sa inyong lahat, yung mga patuloy na nagsusuporta, nagre-react, nagko-comment, and share sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po dahil malapit na tayong mag-20K kahit na uh, mabagal ang ating usad, at least, ba? Diba? Sabi nga, slowly but surely. Ganun. Kapag nag-20k tayo mga soul sa abang-abang lang kayo, malay nyo magpag-giveaway ulit tayo. Kaya patuloy lang ang yung pag-comment, pag-share, at pag-react sa aking mga videos, lalo na yung mga may top fan badge dyan, i-maintain nyo lang, and yung mga top commenter, malay nyo kayo na yung susunod na mananalo. So dito naman, gumamit ako ng sobrang nipis na brush. Kasi ang ipipaint ko naman dito ay yung parang flower ng mga damo-damo. Alam niyo yon yung parang merong mga bul mga cotton-cotton. Para ma-achieve natin yan, kailangan talaga natin yung manipis lang na brush. Ayan. Tapos na tayo sa pagpipintura. Ayan, maglalagay naman tayo ng border sa cake. Yung fondant. Sa color niyan, gumamit lang ako ng Chef Master na forest green and peyotraco na green. Pinaghalo ko lang sila. Then, pagupitin lang. So, hanggang dito muna kasi ihahatid ko muna yung aking junaki sa school. Umaga na kasi to, so stop mo na ako ng paggagawa ng cake. Then mamaya ulit pagbalik, saka ulit gagawa ng cake. Ganon yung routine ko. Pasensya na kayo at medyo What's magulo that? yung videographer ko. Diyos ko po, kung ano-anong position nilalagay yung cellphone. Ang gulo-gulo. Sabi ko kasi sa kanya, i-video niya ako ng mabilis lang. Ayun, Diyos ko po, pina, ano pa, pinatiwarik pa. Ayan, ihatid ko na siya. Wala kasi kaming ibang kasama mga sukeks sa bahay, kaya no choice ako pag may cake. Stop muna ako tapos ayon, hatid sundo. Ay nakarating na kami sa ha, ano sa school nila. Pag hinatid ko na siya, uuwi na din naman ako kaagad kapag meron na siyang kasama sa room. ito na, nakauwi na tayo. Gagawa na naman ako ng cake niyan. Sa loob ng 3 hours, dapat matapos ko siya. Kasi 11.30, magsusundo na naman ako sa anak ko. Then 1 p.m., pick up na lang cake. Kaya dapat, matapos ko kaagad siya. Dito, ginagawa ko yung mga details niya. Gumagawa ako ng mushrooms. Then, ayan, hinuhulma ko lang. Mabilis lang naman siyang gawin. Yung color ng stem ng mushroom, white fondant lang yan. Then, hinaluan ko ng kaunting brown. Para maging ganyan yung color niya. Tapos yung red naman, DLA red ang gamit ko dyan, yung pinakataas niyang mushroom. Kumuha ulit ako ng fondant na white, then nalagyan ko ulit ng kaunting brown. Ang gagawin ko naman ay yung parang pintuan ng cake. Dapat yung paggagawa ko ng mga ganitong details, hindi ko na dapat bini-video. Kaso nga lang, may isang nag-comment na dapat daw, kung pwedeng ipakita ko daw yung pagagawa ko kung paano. So, ayan. Since konti lang naman to, yung details konti lang sa cake na to, na-video ko siya ng uh, mabilis lang. Pero kung mas marami to, guys, hindi ko talaga siya binivideo kasi sobrang, sobrang tagal. Mapupuno lang yung gallery mo ng kabi video. Tapos ang hirap niyang i-edit kasi nga sobrang tagal gawin ng mga details. Lalo na kung yung gagawin mo ay yung human and uh, animal figure, talagang matagal yun. Ngayon, na-video ko siya kasi konti nga lang naman. So, ayan. Yung mga lips dyan ay merong cutter. Kung makikita nyo naman, ayan siya. Masasuggest ko talaga sa inyo guys, mag-invest kayo sa mga cutters, sa mga tools mas mapapadali ang buhay nating mga baker kapag meron tayong mga ganyan. Kesa i-mano-mano eh, nating ihuhulma, mas time consuming yun Kung meron naman at nakaka-LL naman tayo, pwede naman tayong bumili para hindi tayo masyadong mahirapan. So itong aking topper na fairy, pinagawa ko lang yan sa Artsy by CA. Doon po ako nagpapagawa ng aking mga customized toppers and ang aking mga flowers naman ay from JBS baking supplies, dito lang din po yan sa may sa amin sa Kabuyaw kung malapit din kayo sa Kabuyaw pwede po kayong mag order ng inyong mga kailangan dyan kumpleto din sila guys yung mga flowers na parang may mga buds 70 pesos yung bili ko dyan And yung malaking isang pink sa taas, yan ay 55 peso. So hindi na masama, diba? Kesa naman ikaw pa yung manumanong maggagawa ng flower, mas matatagalan ka. So ito na, yung ginagawa ko ngayon ay yung name ng celebrant. Ang ganda-ganda ng name ng celebrant na to, kasi ang name niya ay si Gadlin. Ang umorder pala nito sa akin ay classmate ko nung college, sa TUP Cavite. So taga Molino Bacoor pa siya. So natutuwa naman ako kasi kahit na sobrang layo ko, sa akin sila umu-order, makikita mo yung support nila. So alam mo yun, nakakataba lang ng puso. Mostly ang mga nag-o-order sa akin na sa Cavite, sa Paranaque, yung mga katrabaho ko dati and mga classmates ko before, sila sila yung mga umu-order na kahit na sobrang lalayo. Thank you, thank you so much sa mga support niya sa akin. So bago ko to i back susunduin ko muna naman yung aking anak sa school. Nandito na ako sa school at magsusundo na naman ako. Stop muna ulit sa cake. Pagka-uwi ng bahay, saka ko binidyo yung cake konting picture-picture para meron tayong i-upload sa page para makarami tayong customer. Ganon. Then, ayan na yung outcome guys ng ating ginawa. O, ba diba? Kapeg naman siya ng ating sample design. And pipick up na siya. Thank you, Jeric, sa pag-order.